Welcome to Balagan Hanging Bridge. Ang Balagan Hanging Bridge ay may habang 100 meters. Bali, itong Barangay Balagan, going to that hanging bridge is going to Sitio Bungal. And then, Barangay Pututan. That's the last barangay in Binmaley. Well, sa ngayon, mas pinaganda nila, mas maging matibay, mahusay. Ganun. Tapos, nagpapasalamat kami kay Kapitan Sani Aguirre. Siyang gumawa ng paraan para magawa yung project na yan. After nating ma-enjoy ang natural na ganda ng Barangay Balagan, bisitahin naman natin ang pangunahing pangkabuhayan ng mga Binmalenians sa pagbabalik yan ng Ganda Mo, Pangasinan.